Naipagmal daw yun kay Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel kay Ilocano Farm. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga po pala si Arnel. Ang video natin ngayon kay Ilocano ay pupunta tayo sa Bigan City Public Market kasi madaming dulong kay Ilocano or ipon kung tawagin namin sa Ilocano. Kahapon 600 daw yung per kilo, pero ngayon kinaumagahan kay Ilocano naging 280 na lang. Kaya pupunta tayo, bibili tayo ng gagawin nating kilawin, sinigang at saka paksiw na dulong kay Ilocano. Tara, samahan niyo po kami. Gadong ay iponan. Tani. Kada to. Na? Nakadong ay iponan ni. Kay Ilocano oh. Ano ating ipon? Mano na yan manang? 300. Lupit ta ni. Di pa ibang. Dadong ipon sa Ilocano. Dami kay Ilocano. Kita nyo naman. Daming ipon. Agad nga ipon ng kay Ilocano. Daw kay Ilocano. Dibayar ka 300 din pa rin. 300 daw sa bangir. Ano mata pa lang? Hello, kay Ilocano. Kumuha tayo ng 280. Yan. Malaga 2 kilo na lang. Yan. Kuha tayo ng medyo 2 kilo na kay Ilocano para ano. Dito tayo ngayon sa Bigan Public Market, yan. Ano, katapat ng Ergo. Daming ipon. Ito na yung ipon kay Ilocano. Sinigang na ipon. Yan. Yan oh. Fresh na fresh. Ang tamis ng sabaw nito kay Ilocano. Yung tinatawag na dulong sa Tagalog yan. Hindi kasi kami nagkilaw ngayon kay Ilocano kasi ayaw ni Nanang, kaya sinigang lang yung ginawa natin yan. So kain na tayo kay Ilocano, syempre hindi mawawala yung rice. Tara kay Ilocano, kain na tayo. So dito ko na naman tatapusin itong isang aking vlog kay Ilocano tungkol sa pagbili namin ng Ilocano exotic food. Ito po yung ipon or dolong sa Tagalog. Kasi minsanan lang po lumalabas dito sa Ilocos to kay Ilocano.